Welcome back sa aming channel, guys. Andito kami sa isang light festival, sa isang park. Open air siya, guys. Walang bayad. Open siya. Ayan. Ang ganda dito, guys. Ayan. Ayan, may buwan doon. May moon. Ayan. So, ayan, guys. Abangan nyo itong vlog namin dito, guys. Ayan. Kasama ko yung mga friends ko dito, guys. Ayan. Hiningal. Ayan. Please don't forget to like and subscribe. Kicha, kaja kicha. Wow! May train dito, guys. May railway. Wow! Saka tayo ng train. Trying to collect picture? Take picture? 옛날에 부둔야구 있잖아. 바깥에? 차 옆에. 얘들아, 여기 와, 여기. 일로 봐, 일로 봐, 일로 봐. 일로, 일로, 일로. Yupe, kilos sa yupe. O diya. O diyan na. May moon doon, guys. Hindi ka nakakapunta doon. Ah. Oh. Diyan na, Duruga. Happy ba umaga? 앉아있어. 사진 찍고.
Diyan na, Mantiwa. Diyan na. Weh. Sige, sa'yo si Kale. 아, 아까 아는 잠깐만. 이제 나 아마 이렇게 찍을래? 와, 움직이고 있어, 아가. 그냥 괜찮아, 됐어. 워킹해. Juna, dancing niya ba? Dance. Dance. Count it, count it, count it. Okay, stop. Count it. Okay, stop. Count it. Two, Chukuman. Stop. Okay, dance. Si Jack. Dali, dance. Dashi, si Jack. Si Jack. 여기 마지막이야. 와우. 오, fire. Napagod na kami guys, nakalakad. So, ayan ang aming vlog guys for today. Hindi namin masyadong hindi masyadong maganda yung video ko guys. Ayan. So, I hope nagustuhan niyo po yung vlog namin guys. Ayan, itong place na po is malapit sa Seoul. Gilid ng Seoul. Ayan. Sa Gyeonggi-do area. I
I hope you like our video and please don't forget to like and subscribe and please hit the bell button para mag-update kayo sa aming mga next videos. Thanks guys for watching. I hope na lagi nyo kami supportahan sa ating mga vlogs. Thank you. Bye.